Ayan guys, so open ko yung box and ipapakita ko sa inyo yung laman niya. Sobrang ingat na ingat, grabe. Oh my God! Hey guys! Welcome back to our YouTube channel and for today's vlog, share ko po sa inyo yung nabili ko sa Shopee. Ito po siya, naka-bubble wrap and then meron siyang sticker dito, nakalagay thank you. Nakalagay siya sa plastic kanina ng Shopee pero tinanggal ko na. And then, in-spray ko na to kanina. Tapos, ayun. So, bubuksan natin to guys and check natin yung in-order natin sa shop. Thank you nga pala kay Seth. Kung pwedeng lagyan niya ng JVliked. And sabi naman niya, yes. And sobrang thankful ako kasi sobrang bait ni Miss Kriza. Hi, Miss Kriza. Shout out sa'yo. Sobrang ingat nung nag-deliver sa akin. Ayan. So, ang nakalagay is KIZMARK siya sa ilalim is JVliked. Sa nilang Facebook is KIZMARK Shop. And yung IG nila is KIZMARK Shop. Sobrang excited ako kahapon pa kasi ay ipapakita ko sa inyo yung laman niya. Sobrang ingat na ingat, grabe. Guys, talaga sinunod ako ni Miss Kriza. Miss Kriza, thank you Ayan, lagyan niya talaga ako ng JVliked. Okay. Guys, pasensya na guys, talagang ganito talaga ako. Ganito talaga ako pagka, alam mo yun, excite ako sa mga bagay na gusto kong i-open. Parang alam niyo yun, parang feel na feel ko yung Christmas. So yun, advance Merry Christmas sa lahat. At ayun, regalo sa akin. Ang ingat talaga sa pag-open. Puska, tingnan nyo. Grabe yan, ganda. Ang ganda ng pagkakaayos nila ng Ito, yung, ano ba to? Yung sticker. Ito. Look, ito may KIZMARK. Ayan. And then, ito pa siya guys. Shake well before used. Beauty. And card sila na pa thank you beauty kisses. Ito po. Ayan. Ang nakalagay, be your own kind of beautiful. So, meron pa siya guys. Ito, ang cute-cute to. Hello Kitty. And may free sila na browser. Where's my scissor? Ayan ulit siya sa loob na card. Ang brush guys, ito, para dito sa eyebrow soap clear. Ito siya, clear na clear. Mamaya natin siya itatry. Free nila guys. Yung matte water stain. Ito siya. 7. Water-based lip stain. Thank you Miss Kriza. Ang dami naman talaga. Ang dami niyong pa-free for early Christmas gift. Thank you very much, Miss Kriza. Ito, cute talaga. Kulay pink din. Ayan, cute talagang in-important. Oh, mayroon pa pala bubble. Oh, sticker na bubble. Ito yung packaging niya din sa loob. So, sabi dito is, shake well before use. Again, guys, ito yung JVliked. Ayan. So, naka-plastic pa siya. Ayan, ang cute din ang kanilang sign na pa-ribbon dito. Shake. Sa Shopee. Zac Saffron. Ayan. Para siya may kasamang moisturizer. Ang bilis niyo ma-apply sa lips. Sarap pa, lasang tsokolate. Hindi siya lasang ma-chemicals. As in, kahit konti ko lang siyang lagyan sa lips ko. Diba? Nakita niyo naman guys. Kahit konti lang na in-apply ko. Ayan, na-spread niya lahat. Ang ganda niya guys. Lalo sa personal, ang ganda niya. Thank you. Ang cute niya, diba? Maganda siya guys in fairness. Swatch natin si Zac. Yan yung color niya. Si Scarlet Letter. Bilis siya talaga guys ma-apply sa lips. Color niya, yung pangalawa. Bilis din niya matuyo, guys. Bagay siya sa mapuputi at sa mga morena. Then, sa ganyan, bloodshot. Okay? And, maganda ng mga shades nila. Mabilis siyang matuyo. Hindi siya masyado natatanggal. Ayan.
So, isa-swatch natin si Bloodshot. Okay. Ayan, si Little Peony. Apply natin siya sa ating lips. Sarap niya, para siyang bubblegum. Sobrang ano siya, yung parang nakakabatang tignan. So, ito yung pang 4th. Pang 5th na shades. Pinky Swear. Okay? Isang bubblegum. So, ito siya guys. Para siyang light brown ang color niya. Okay, ika-5th natin. Yan, si Pinky Swear. Ito. Si Peach Perfect. Okay. Sa personal, nakakabata siyang tignan. Konting ganito lang. Ayan. Meron na. Medyo natatanggal ng konti. Konti lang naman. Peach Perfect. Ika-6th natin na shade. Si Friday Night. Friday night, I was running. Alang kapal. Pak na pak. Ganda niya, di ba? Ito siya guys. Yung ika-7th natin. Meron akong isang i-apply. Yung free gel-based lip stain. Ito. Ito siya. Tadada! Shocked ako sa'yo. Bango niya. Alam niyo ano, yung kung nakabili kayo ng candy na ano, yung lips. Parang kulay orange siya guys sa personal. Lahat ng apply ko sa lips ko kanina, hindi siya lasang chemicals and hindi siya, alam yun, hindi siya mahirap i-apply sa lips. And at the same time, ang bango niya at saka lasa siyang candy guys. Yung matte water stain, lasa siyang bubblegum. Etong ano nila, yung base lip stain, gel-based lip stain, ito, lasang lips siya, yung candy na nabibili before. O, orange siya, oh. Ang ganda, di ba? Kami, no? Okay. Itatry naman natin yung eyebrow soap clear. Ito. Ayan. So, i-apply. Bilis lang. Mabilis lang siya i-apply. Oo. Ayan. Kasi, alam niyo, ang kapal ng kilay ko and konting ayos lang. Ayan, guys, so parang ang ganda nitong brow gel na to. First time ko lang siya na-try, kaya siguro medyo nangangapa ako kanina. So, okay siya. Parang siyang petroleum jelly na matigas. Dami niya, guys, oh. Okay, guys. So, yun. Ito ang brow gel. Ito yung brow gel nila. Ayan. Ito palang ano ko sa Shopee, 399, complete set siya. Binigyan niya ako na free na, ito nga, free na gel-based lip stain, brow soap clear. Ito. Oh my God, wala pa akong thumbnail. So, kita nyo, bumagsak siya pero hindi siya nag-crack. Ang tibay ng kanilang bottle. 7, thumbnail. Nakakabata siyang tignan. Ang ganda lang. Well, i-rate natin tong nabili natin sa Shopee. Sobrang ganda ng in-offer niya na product sa akin. Hindi ako nagsisi. Sulit yung 399 pesos niya dito. So yun guys, kayo na humusga kung anong shades ang nababagay sa akin. Pero para sa akin, lahat to, ayan, lahat na in-apply ko sa aking lips is okay na okay siya. 5 stars dun sa Shopee na nabilan ko kay Miss Griza. Sobrang accommodating ng seller na to and ilalagay ko dito yung shop nila sa baba para kung gusto nyong bumili sa kanila, pwede kayo mag-visit dun sa IG nila and dun sa shop. And for sure, karamihan sa inyo, ayun, may planong bumili sa 12/12. Ayan, magsisale. So, hanggang dito na lang guys. At sana nagustuhan nyo yung shinare ko sa inyo na produkto na nabili ko sa Shopee. Nagustuhan ko siya guys. And dun sa mga bagong pasok po dyan, please subscribe to my channel. Like and share na rin po sa mga kaibigan po natin.
And please click the bell button dun sa baba para maging updated po kayo sa susunod ko na mga videos. And ingat po tayo lagi. God bless us all. Bye-bye. See you!